Itinuturing na mayaman sa likas ng yaman ng tubig ang mga bayan ng Minalin, Masantol at Macabebe dahil dito karaniwang nagmumula ang produksyon ng sugpo at alimango. Tete Bakal. Ang mga bayang ito ay tinatawag ding mga coastal town ng Pampanga dahil malapit lamang ito sa baybayin ng Pampanga River at ng Manila Bay. Kaya karamihan sa mga barangay dito ay lubog sa baha dahil sa mababang level ng lupa. Malalim pa rin dito. Welcome, Barangay May Sulao, San Gabriel Chapel. Kaya ngayong araw na ito, tayo ay magmumotor upang marating ang pinakahuling barangay ng Pampanga, particular sa bayan ng Macabebe, ang Barangay Consuelo. TPWH. At dito rin makikita ang tinatawag na dagat ng Pampanga sapagkat dito magtatagpo ang tubig alat at ang tubig tabang. Tirang bahagi Pero bago yan ay madadaanan din natin ang pinakabagong proyekto ng pamahalaan dito sa bayan ng Masantol, ang Pampanga Delta Bridge na kasalukuyang under construction. Alig yung sir. Alig, mabigat-bigat din yung karga nito. Shoutout kay sir. Paalam sir. Kaya wag na natin patagalin pa at samahan niyo kaming muli sa isa na namang Father and Sons Motorcycle Diaries kasama pa rin sina Francis at Christian. So, what are you waiting for? Let's get it on! Ayan ang mga palaisdaan. So, it's a Friday morning. And during Friday, ay may raid tayo together with the Junakis. So, it's another Father and Sons ride. And this time, we're going to Masantol. Titignan natin yung pinaka huling bahagi or huling barangay ng Masantol para makita mo yung Manila Bay. Yan ang pupuntahan natin dahil si Ford hindi raw nakapunta sa Consuelo nung last time silang nag-ride nung friend niya. So ngayon makikita nila yung dagat ng Pampanga. So once again, ito yung gamit natin, si TBS, and then si Pongkan, yung Rusi kay Ford, at yung ADB kay Chan. Ganda ng motor ni Chan, no? Okay, so dito na tayo sa may Kalulot. Ito yung rotang pinili natin para hindi tayo masyadong matraffic dun sa MacArthur. Umaraw na at gumanda na yung panahon. Kasi kanina bago tayo umalis dun medyo dumidilim yung dumidilim yung sky. Bali ito yung pangatlong ride natin dito sa ating Father and Sons ride series. So gaya nga ng sabi ko, habang wala pang pasok si Christian, mag-ride muna tayo at habang nakabakasyon pa si Ford sa kanyang trabaho, samantalayin natin. Kasi pag pare-pareho na tayong busy, madalang na lang tayo makakapag-set ng ride na ganito. So hopefully yung pupunta natin sa Masantol hindi uulan doon para ma-enjoy natin yung dagat ng Pampanga. Narating na natin yung City of San Fernando. Yan, hopefully hindi matraffic dito. Sebilingad Memorial General Hospital. Ganda na yung rotonda ngayon, no? Tignan yung mga statue nila. Ganda ng mosque dito. Rotonda. Camp Olivas. Bili muna tayong buko rito. Salik pa ang buko kaya to. Ito naman yung Balangkas. Dito ginagawa yung mga maraming XLT dati, pero ngayon mga FB ban na, yun, no? Close ban yung ginagawa dahil phase out na yung mga XLT.
Oh, si Ford oh. Ganado kay Rusi. Ganda ng kulay oh. Na sila. Giga Plaza. Dito pa rin tayo sa San Simon. Ito na yung Barangay Tulaok Municipal Hall. Gumagawa sila ng bago. Bagong building doon. Limlim na naman. Talagang hindi yata tayo makakaligtas doon sa ulan. Banner kanina, malapit na pala yung piyesta ni Apong Iro. Muntik ko nang makalimutan ha. Welcome Barangay Sampaloc. Ayan no, nakikita na natin yung mga banderitas dito. Kulay yellow, green, red, white. Are Bridge. Limbun, Panatad, Libad. Kailan ba? Ba't walang date? Ito na yung Jumbo Genera. Malaki no? Parang SM din. Ay! Very progressive din yung town ng Kapalit. Marami ring mga business establishment dito. Ito yung binakod ng isang araw oh. Tinatayo na yung malaking building. Parang pure gold data. Ay ito. The best mall. Isa palang mall ito ah. Save More. Big Save Supermarket. Uy, ginawa niyo dito. Yan na si Chan, medyo bumilis na. Nakikita na natin yung Sulipan Bridge. So, dito na tayo. Kakanan na tayo rito. Libad, Limbun, Panatad. Ayan, may konting rough road dito eh. Bago mo marating yung pataas na bahagi ng kalsadang ito. Ito, Barangay Caldera. 28, 29, 30. Yun, nakita rin natin. Nakita rin natin yung date. Welcome Barangay May Sulao. After San Miguel, May Sulao. Dito, yung kung mapapansin nyo, yung sa likuran ng mga bahay na yan, medyo lubog na sila. Itong sa kaliwa natin, yan yung Pampanga River. Bali dire-diretso na yan hanggang doon sa Consuelo, kung saan magtatagpo yung tubig tabang at saka tubig alat. Ibang style din yung mga kolong-kolong dito eh. Control din ito oh. Oh no! Ito, Barangay San Miguel. Kung nakikita nyo, Kalumpit, Bulacan. So dito sa kabila, Apalit, Pampanga. Dito, sakop na ng Kalumpit, Bulacan. Then after nito nyan, sakop na naman ng Pampanga. Ito yung medyo nakakalito eh. Nakapagitna yung isang barangay ng Bulacan, Kalumpit, dito sa Pampanga. Danga, San Miguel, May Sulao, Macedonia. Ito pa yung isang daanan no? Tumakabebe, Macedonia. Ayun no? Lubog dun. Ayan na yung Pampanga River oh. Welcome to Masantol. Diyan na tayo sa Masantol. Ito yung Pelco 3 substation. Dito pala yung substation ng Pelco, Masantol. Bago to oh. Bago yung lumber dito. Daming coco lumber. Renzo, coco lumber. Wow. Ganda ng mga pine wood oh.
Ayos to ah. 3 hours later. Kaliwa na tayo rito. Kasi pag dumiretso tayo doon, dead end na naman. Tingnan nga natin to. Ito, yung bagong tulay. Tapos na. Wow. Ito na ba yung tulay na dinadaanan natin dati? Tapos na pala oh. Access this way. So, yun. Stairs. Hanggang dito lang pala yung tulay oh. Ayun, doon tayo dumaan dati. Yun oh. Hanggang dito. Bali didiretso yan hanggang doon. Ito yung dinaanan natin dati oh. Nung pumunta tayo ng Kinalray. Eto, nandito pala sila. Eto, dati dinadaanan lang ito nung ano eh. Ayan, doon tayo dumaan dati oh. Mag-drone muna tayo dito. Okay, so nandito tayo sa may Delta Bridge. Ayan o, bali matagal na raw na-open ito eh. Nakita natin yung mga nagtatrabaho dito. Sir, speaker. Nalagyan mo sir? Nalagyan mo sir? June. Sir, yung isa. Anong pangalan? Christopher Lac. Mendes. Christopher. Ayan o. Isa pa. Boss ba may nakikit yung YouTubing kaya mo? Oo. Ayan o. Halo na ako. Ni, Pogi o. Nalagyan yung Pogi. So, iniinano yung barangay bali? Skundo. Itang ka rin kayo minta kante eh. Skundo. So, ano nang gawin nyo kanina eh? Diretso kong ka rin. Ayan, gawin doon pala. Ayan o, sinapak yung kay. Sinapak yun. Ito, mabigat-bigat din yung karga nito. So ayon sa kanila, hindi daw pwedeng pumasok hanggang dun sa may Consuelo. Pero tingnan natin hanggang saan tayo makakarating. Ayan o, binubuhat na yung mga settling. Gagamitin dun sa mga pagputol ng bakal. Ayan o. So continuous pa rin yung construction dito. Let's go na. Sige boss. Yung mga nag-aaral, ayan o. Dito sila nanggaling. Gumawa ng temporary ang dam. Ito.
know about you. Yan na si Chan. Nasa kanya yung 360 ngayon. Daming kolong-kolong oh. Yan, dito na tayo. Ito yung palengke. Yan na. Saan na ba to? Bebe Anak. Ito yung school. Barangay Bebe Matwa. Dito pala tayo nag-charity, hindi dun sa ano, Bebe Anak, sa Bebe Matwa. Lubog pa rin, no? Pero may pasok. Malapit na namang umulan. Ako. Barangay San Agustin. Bali yung pinakadulong barangay, yun na yung Consuelo. Barangay San Pedro. Ayan ang mga palaisdaan. Dito medyo kumikitid na yung daan. Barangay Malauli. Siguro sunod nito Consuelo na. Parang ganito yung gagawin doon, no? Yung side na, yung additional na parang sidewalk. Malapit na tayo sa pinakadulong barangay ng Macabebe as well as ng Pampanga. Ayun yung arko, nakikita natin yung arko dito. Ready sa lubog. Ito yung mga nasisira. Ayan na yung dagat. Ito na yung mga bangka, oh, mga fiberglass sila. Yan, yung mga gumagawa rito. Nagmamanufacture ng bangka. Ito, may control din dito. Gate. Ayun, yun yung makulimlim ang panahon. Ayan, Consuelo High School. Finally reaching Barangay Consuelo dito sa Macabebe. Tirang bahagi, oh. Ayun yung mga barges. Ayun, nag-ukay sila rito. Lagi ng bangka. Ganito pala yung ginagawa nila pag tinatambakan, no? Ayan, no? Naglalagay sila ng mga tolda. Ayan na. Ito yung mga barges. DPWH. Yun yung ginagawang project. Ano mo yun, no? Ito yung ginagawa nila, ito. Yung parang sidewalk. Hindi natin nakikita yung Mount Samat doon. Very cloudy.
Ito yung mga ginagawa nila. Yan, ganyan. Nalalawak ng konti yung daanan. Tingnan yung bahay, oh. Taas. Yun, parang may ano rin, oh. May ginagawang dike, no? 2,000 years later. Palobat na yung GoPro natin. Ayun, no? Bali, ganit pala yung ginagawa nila. Ayun. Ayan, nakarating na tayo sa dagat ng Pampanga. Ayun, there's ka dagat dyan. Ha? Na? Oo, Makabebe. Manila Bay na kanyan. Manila Bay. Na? Medyo mainit. Kakain muna tayo. Dito sa ilalim ng puno ng kawayan. Ayan, no? Ayan, ganda dito. Yun. Ayan. Masarap kumain dito. Ayan, sa tabi ng ilalim ng kawayan. At katabi yung dagat. Hanggang dito na lang. Hindi na tayo pwede pumunta ron dahil ongoing na yung construction. Kasi dati alam ko nakalampas pa tayo dun sa may puting bahay na yun. Ayan. Bukunin kaya nila. Ay yung ginagawang parang dike. Lawak na ng dagat. Ayan, no, Ken. Luklok yan, halika. Diyan, Ken, no? Diyan, Ken, kaluklok pwede. Kaya mo tayo ng kamote. Ito yung kakainin natin. A few moments later. Kain muna tayo rito. Ayan. Pares. Oh. Ayan na. Ito yung kakain natin. Yung kay Chan Sisig. Yung sa akin papaitan. Yan may sabaw. Yung
may pork, chicken inasal. Dito yan sa Paris Pickup, Sizzling. Ito yung mga available nila. Meron din silang bulalo. Ano tayo? One eternity later. Dito tayo. Yun, oh. Hanapin natin yung daan dito palabas ng Apalit. Ito na bali yung boulevard dito sa Masantol. Nag-drone tayo, umabot tayo kanina hanggang doon, no? Municipal Training Center. Ito na yung ano, oh, yung town hall ng Masantol. Parokya de San Miguel. Ayan, no? Ganda ng church nila. Tignan natin kung saan dumadaan yung mga bus. Pamilihang bayan ng Masantol. Traffic dito. Welcome to Macabebe. Dito na ba? So ito na yung Macabebe. Ayan. Dito tayo dadaan. Dito yata, dito. Dito yung daanan. Dito. Magkabila yung tubig, oh. Ayan. Parang naging island yung daanan. Babaw lang naman ito, eh. Wow. Ganda yung tubig, oh. Bali ang labas natin dito, dun sa may tabi ng simbahan, yung sa MacArthur Highway sa Apalit. San Gabriel Chapel. Ganda ng chapel. Ang laki niya, parang parokya na rin. Dito pa rin tayo padadaanin. Kaduang Tete Bridge. Teka. Dito nga. Balik na lang tayo dun. Balik. Tete, bakal. Ito yung tulay na bakal. Colgante.
may kalsadang papasok ng ano, papasok ng Minalin. Uwi naman. Uwi naman. Kaliwa tayo rito. San Bartolome Road. Mahaba-haba pala to. Sabi ni Google Map 4 kilometers daw. Pero kung titignan mo, magitid lang yung daan, no? Welcome, Barangay Telaksan. So makabebe ulit tayo. Kanina yung sa Colgante, ano yun? Kapalit. Malalim pa rin dito, oh. Right na tayo. Dito ba ata yung dinaanan natin nun eh? Oo. Yun. Pasak Kulkul. Alam ko na. Oo, ito yung dinaanan natin nun. Pasak Kulkul. .360 muna tayo dito. Kitang-kita na rito yung ano, yung ginagawang North-South NSCR, North-South Railway Station. Yun, no? So habang nandito tayo sa may shortcut papuntang Santo Tomas, at kitang-kita natin yung ano, yung ginagawang railway project doon. Ito, nakita natin yung mga bagong ano rito, bagong followers na nagkakabit ng rin, internet. Ayan, no? Shoutout kay sir. Paalam sir. Michael, sir. Oh, Michael, Sir Michael. Oh, ayan, oh. Ilan ba sila? Oh, bigyan mo na lang sila. Oh. Yan na lang. Isa na lang po. Ha? Isa na lang. Oh, ayan, oh. Shoutout kay Sir Michael and the rest of the crew. Ayun, oh. Subscribe. Okay, thank you.